Ayan. After 3 years with 32.5 kilometers na auto natin. Yan. Test natin kung hanggang saan ba ulit ang top speed ng ating Wave 110. Let's go, rap! Kilometers per hour na lang tayo kasi maingay na yung bearings ng ating fan, ng ating motor dahil lang tumpa na kasi siya, tapos hindi pa natin siya masyadong hindi natin napalitan yung mga bearings niya, kaya yun, medyo maingay na, hindi na ako comfortable mag-rides at mag-vlog, parang yun lang siya na malayo dito yung Unsad, Villasis going to Villasis main highway. Diretsuhin nyo lang yan. So kakaliwa na tayo kasi pauwi na tayo. So yun nga, kung dinerecho nyo yan, oops, si oh no, Manong medyo aggressive. Stop lang muna tayo.